Hello everyone! It's me again, Miss Jerez Mariano, and welcome back to my YouTube channel! This is your first time in my channel, please do consider on subscribing by hitting the notification bell dyan po sa baba to get notified for more videos and tutorials. Okay, so ngayon guys, in this vlog, ay sobrang excited po ako kasi last December 15 ay nag-order po ako sa isang online seller po from Benguet ng succulents and cactus. So ito na siya guys. I am so excited. In-order ko siya last December 15. Now is December 23. So ilang days po siya? Bali 8 days. Titignan po natin kung okay pa ba sila, buhay pa ba sila. Okay, and hindi ko po alam kung ano po yung naunang dumating, kung ito po ba yung cactus or yung haworthia na in-order ko po. Yan, samahan nyo ako guys. I-unbox na po natin ito. Titignan natin kung okay pa ba sila. Are you ready? So, without further ado, let's get started. So, open ko na. Excited na po talaga akong malaman kung okay pa ba sila. Okay, so siya nga pala guys, actually ay hindi pa po more than 1 year pa lang po ako sa larangan ng pag-aalaga ng mga cactus and succulents. So, talagang nasa process pa po ako ng pag-aaral kung paano po sila alagaan, yung watering, yung soil mix. Okay, so yan na. Okay. Oh my gosh, ang dami nila. So, ito guys, oh. Tignan nyo. Opo. Yan. So, ang dami naubos ni ate na tissue. Okay, so. Hindi ko po marireveal kung sino yung aking seller kasi sobrang na-excite po ako. Kanina pagkakuha ko po sa LBC ay hindi ko na po maantay na i-unbox ito. Hindi po ako nakapagpaalam sa kanya. Kaya, hindi ko po ma-reveal kung sino yung aking, seller. Okay, so yan guys. Ito po, yung cactus po ang unang dumating and, you know guys, nakakatuwa kay ate kasi, tingnan nyo, sobrang dami niya. And napakamura lang po nito, promise. Talagang affordable na price, pamasko na presyo. Wow! Amazing! Cactus! Guys, 1 down. So, ibig sabihin, ang aantayin ko pa guys is yung aking haworthia.
Okay, so yan guys, tapos na po tayo sa pag-unbox ng atin pong cactus. So, ito na po sila guys. Tingnan nyo, diba? Talagang masasabi kong very satisfied. Sulit po yung 650 pesos. So, for 20 pieces. Take note guys ha, 20 pieces. At yung iba po dyan ay talaga namang tingnan nyo po, ang lulusog. So, after po nito, yan, tingnan nyo po, diba? So, after po nito guys ay huhugasan ko na po sila. Yan. I-rest ko lang po muna ng mga 24 hours. And then, after po nun ay huhugasan ko na po. Aalisin ko yung mga tawag dito, yung mga lupa po na tira. And then, i-air dry ko muna siya bago ko po ipapat. Okay, so yun lang po. Thank you so much. I hope you enjoy watching.